Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po mga kausapang pamilya, mga nagdadangog po sa DCGB AM, sa satuya pong Facebook Live, sa DCGB News Online, sa satuya pong YouTube channel, asin sa satuya pong live app. Good vibes afternoon po, Miss Pita. Yes, mabuhay and Diyos maray na hapon tabi sa imo, Sir Diyos maray Bert. na hapon po. And syempre, Diyos maray na hapon sa satuyang mga parantabay. Today is Thursday, yaon naman po kita digdi. Ang satuyang programang Usapang Pamilya, every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. Digdi lang po yan sa Always Number 1, always at your service, DZGB. And sa ang unya na hapon po, kay Ribanta sa Technical Department, si Sir Chief Ramir Tanay and Sir Jerome Nico Martinez, kay bata man po ang Cat College OJT na si CJ Morante. Ayan. Diyos maray na hapon po sa Indo Kabos, hali po sa muyang 5. Lima saka talaga tabi, po. Sir Bert, dadadangog kita sa radio. Ang daming nakikinig sa radio sa atin. Sir Bert? Kasi bago Ayan. po, sorry ba ito? Ikaw na naman po. Si Ate Lily Malasa. Ayan. Ang kaiba mo ngayon si Miss Pita, ayo po. Oo, Gamitin ko po sinda ka sa bagong aga. Mga artist yan, Hello And po. Professor Sibiu. Yes. Ayan. Sige po, batiyon ko na po sinda. Sinda po ang Kiwanis Club o Bagong Paglaom kan Albay. Ayan. Ma-MC po ako sa Inda sa maabot pong Domingo, chartering installation of new club and induction of club officers and members. See you po sa Kakiwanis ko na yan. Opo. Ako naman yung Kiwanis Club of Daragang Magayon. Sinda naman, iba. Bagong Paglaom. Bagong Paglaom. Yan. Ayan. Diyos maray na hapon po sa Inda. Nasa Maray na meeting pa po. hapon. Sindangon yan. Pasiramon po sa samuyang panguntuhan. Salamat po. Thank you and salamat sa satuyang mga regular na nagdadangog asin naghihiling digdi sa satuyang programang Usapang Pamilya. Igwa pa pala Miss Pita si Ma'am Nancy Mapalo. From Daraga? Opo, from Daraga. Ayan. Former teacher po siya sa Divine Word College, pero kasi bago niya umang po siya duman, pero may ako naghihiling sa Indo. Hi Ma'am Nancy Mapalo and husband, mabuuton po kasi bago Ayan. kahuron ko po. Salamat, Abi. As in, Diyos maray na hapon man po sa mga batchmates ko syempre sa St. Agnes, batch 82 and 86, as in sa Divine Word College High School Department, batch 1986. Ayan. Happy to see you all. Mag-irilingan po kita giraray. And sa kuya man ng mga batchmates, of course, sa Bicol University, batch 75. And sa mga parasining senior citizens na batchmates sa Bicol University. Pero may man sindang, habihan man Pits, batchmate, ano nga ni nga giliyon nga ni ito nga sa YouTube sa igwasin na sa radio. Ayan. Thank you for listening and watching ang satuyang programa. And of course, sa dyan man sa Libon Tabi, sa mga kabats ko dyan sa Libon Private High School batch 75. And Sorry, Sir Bert nahapon Tabi, po. yung again pala ha, baka malingawan ko, yung Kiwanis Club of Daragang magkakaigway ni Tabi, Sir Bert, ng Regional Judo Championship Wow. on May 30 sa 8 to 5. Diyan po ini sa Pacific Mall in collaboration with the Ibalong Judo Club. Ayan. Ayan. Good luck Madali po na sa event nindo. May 30. Ayan. And syempre, sa kuya man tabi ng mga mga brothers and sisters kang BCBP tabi, Sir Bert. And sabi nga ni Kansamuyang chapter head, oy sis, igwa kitang joint breakfast this coming Saturday. And baka ngaya may May 9, that will be on May 9. So baka may gusto ngayon mga first-timers, duman po inigigibon sa Canzo Hall sa Peñaranda Street, Legazpi City. And our sharers, sina brothers Aaron and si Sen Galyanosa. Yan. Sir Yad Rimpilio watching from Ligao City. Diyos maray na hapon. Yan. So yan tabi Sir Bert, and nakulo kitang actually mga ganap. Mga ganap. Nakulo kitang mga kaganapan. Sir Ayan. Jess Daniel and Ma'am Jessa Joy, salamat po sa sa kuya sa pag-MC ka sa hapon, sa dedication and first birthday kan sa indang cute na aki na si Gianna. Salamat po. Yan, thank you. And also I would like to greet my brother-in-law si Ruben Pacres Jr. Nagbe-birthday siya kunyan, and also my father-in-law, same birthday, si Ruben Pacres Sr. Senior, Yan. oh, So happy birthday father-in-law po. he passed some years ago. Ayan, So, happy yan. birthday po.
So iga po kitang ano duman Anli Bukupay. Bukupay. Ano pa po ito, Hopya. Yan si brother-in-law si June. Sir June, happy birthday po. O baka magtampo po sa mga batchmates ko po sa Bicol University. Ano din po, happy homecoming po. Tapos na ano. Oo nga. Magirilingan man po kita. Magayon ng bagata after ka itong sa tuyang pagtripon. Ayan. So sige, magrilingan nga galing kita, Magrilingan magkarantahan kita. naman kita. Ano, magmahang bagata bi Sir Hindi Bert, naman ano? kita nagiging aki, kundi Yeah. nagugururang na. Nagpupurot inang buhok. Ang pig-ororo ng bagang niya sa homecoming sa mga edad tamispita, mga maintenance. Ano nga yung pigtatik mong bulong sa sa hypertension? Ika nga yan naman yung pigbulong mo sa cholesterol. Ika nga yan sa blood sugar. Isus ko puro na sana. Ay araw kayo ng restaurant. Mas sa GC. Ayun po. Ano nga yung pig-inom mo? Ano nga yung sabi ko ako generic lang. Diyan pag sa city igwa. Oo, sabi ko Basta may dala ka pong reseta. Oo, reseta tapos may booklet man na pigtatao. Pero is it true, tabi Sir Bert, na anyway, sa tuya maninina, paano kita takulang tabang sa mga seniors na kailangan, no need daw na magdarang prescription na kung sa, baka ibang bago, pag nagduma ka sa Actually sa drugstore. APSI mo po, daisi na naghahaga. Ay, yun din pala, naghahaga din pala. So, may no need, bastang Karikipuhan mabakal. pa din po siguro. Sa inyo. Siguro igwang bago, na day pa yan. Kaya sabi ko, baka nainot lang ako nakabasa. Opo. Maray man kung dain na kay Bon parahaga, di pisilon baga, ano? Iyo po. So, Mapila every ka. time, Mapila ka. mapila tama ngayon, so maski ang gatas, na kailangan, diba? Mabakal kang gatas na, so pigiinom nga para magkusog, kailangan may prescription. Pati vitamins, kailangan prescription. Ang sa ano po kasi para sa kuya po, sa medicine po, kaipuhan ta kasi siguro every 6 months mamonitor, baka nag-okay ka na, nagbaba na so ano mong mga kaipuhan po. Pero nasa sa tunay na kailangan din natin magpa-check up, di ba, Sir Bert? Oo. Yan. So, Pero ang maintenance meds, maski normal ka na kaipuhan, ano mo talaga inomon. kaya nga, maintain. Maintain. Maintenance. Kaya lang, ito lang po kung pwede tataasan or bababaan. Iyo. Dahil mali nga po ang mga maintenance meds. Diyos maray na hapon din po sa mga nasa evacuation centers dahil po dyan sa Mayon volcano eruption. Lalo na po itong naapektaran po kan pag so abo po Iyo, kan kang- ashfall kan oo, Sabado. May 2? Sarap po sa mga naka-experience kayo na ashfall. Ining pag-iribata po si DCGB si Mamariel. Ay, Yan talagang nahiling ko sa bitis niya. Igwa siyang gari napaso. ay, Gari taga tuman. particles pa po ito kan nakasabay po sa abo. Oh, yun, So taga araw po tuman kayong siya. kadelikado. Okay. Mag-iringat po Pag kita. ikaw pong araw kayo yan na nangyayari, Mhm. mag-iwas po kita. Opo. Bako araw ka ito pong ginibok ang sarong nagligid-ligid sa abo. Nandigigid-ligid sa abo. Manipis, Habang maano baga po yan, pirinohon po Mainit. yan. Pirinohon po yan na ano. So baka pag una ta po snow yan, bako man po yan snow, iba man po yan. Quality ka yan. Grabe. Sir Bert Lucinario sa Maruroy, just maray na hapon. Ma'am Ayan. Rochelle, Sir Wi, and Ma'am Ni ng Roach Construction and Lumber. Yan, Diyos maray na po, and thank you always na sa antabay digdi sa mo yung programa po na Usapang Pamilya. Sa kuya pong grupo po sa Neo Catechumenal Way Community, sa Lunes po kita magibukan sa tuyang assignment. Ayan. Kami man sa BCBP, kaming Action Group 11. Igo kitang Action Group sa AGA, sa Sikatuna. Ako ang host. Wow! Good luck po. Oo. Supposedly sa haraw kaya lang kung minsan gari dipisilon magsasakat. Sabi ko para mas haranin na lang. Accessible sa gabos. So, sa maabot na Domingo po, isa-celebrate po ang Mother's Day. Ayan. Kaso hapon ay kang Tuesday magayon ang magatabi server sa tuyang topic. Pigon rata man so sa tuyang mga, of course, ang mga magurang ano ba sinda mga ano ni bayani or talagang ano ba yan ina talaga ngayon yun talaga yung role nila. Bako lang ilaw ng tahanan, kundi sa ring bayani. Tahimik na bayani. Ayan. So, kaya ngayon na hapon po, pag-ururunan ta naman, another topic po about honoring our mothers. Para kay nanay, maliit na pasasalamat, malaking kahulugan. Kaya ngayon na hapon po, habang nagdi-discuss po kita about honoring our mothers, pwede po ka mag-send kan sa indo pong greetings, sa indo pong mga mother, as in mapili po kami ni Miss Pita bago po Opo. matapos ang program and matao po kaming GCash prize. Yan.
Mas madali na po ang pag-price ko ng Gcash. Ano ta maski madali. nasa Harayo. Oo. Mas Sir madali. Gerd, Ayan. Deichmeyer, and Ma'am Marilu. And hello there. Hello there, watching from Germany. Ayan. So, Sige po ha, magpadara po kamong greetings either po sa Facebook Live kan DCGB or sa samuya pong mga cellphones and messengers. Ang sa kuya po is 0991-328-1345, 0991-328-1345 o sa kuya pong Facebook, iyo po ang Good Vibes MC Bert. Shout out din po kay Ma'am Marlene Imperial na nag-send po sa kuyang message sa kuya pong messenger. ayan. Just again, thank you. And sa kuya naman po, my messenger, it's Christina Agapita Pacres. And my cellphone number is 9322-406-439. Again, it's 9322-406-439. Ayan po. Ayan. So, Ayan. again, Sa pag-unat na po kuminsan, ang kaipuan ka sa tuyang ina, mga mamahalo na regalo para mapaugmat ka siya. Pero sa totoo lang po, maski simpleng salamat o yakap o diit na hilot-hilot o pagtabang sa arong, dakulaon na bagay ito para sa satuya pong mga ina. yan. That's true, Tabi. Sir Bert, na syempre, kahit simple lang, no? Hindi sabi tanga ni bagan mga kita mga magurang, lalo na kami mga ina, dahil naman kay po niya na bonggang-bonggang-bongga. Yan. Sabi tanga, simple lang, sabihin mo lang, ma, thank you for preparing our breakfast. Simple yun lang. Or ihag ka, tawang ka barang dyan ng kape, dakulao na yan, Bert. Kaya, tamang-tama Tabi iyan mo niya na pigtutukar mo niya na hapon sa programa kasi baga diba sabi mo you just mentioned a while ago that this coming Sunday we will be celebrating Mother's Day. Mother's Day. Ayan. Tapos Miss Pita, ang Mother's Day once a year lang. Ano? So baka Opo. pwede ta po gibuhon every day to be a Mother's Day. Ayan. So ito pong itritas ang satuya pong ina, magpasalamat kita. Salamat na niya ang paan sa indong mga magurang. Yes, Niya ang paan sa mong ina. po sa indong mga ina. Ayan. Napakaswerte po nindo. Ayan. Kaya don't forget po, mag-text po kamo sa muya. Mag-send na po kamo kay greetings indong Happy Mother's Day sa indong mga mother. Ayan. Aram mo po Ma'am Pita, madalas po ang mga ina baga, iyo po ang udyan na nagkakaturog, pero atap pang magmata. Ano? That's true. Sa harong akong pinakaatabang mata. Ayo po. Pero kung minsan paghapon, pagpagal na ako, sorry ha, sabi ko, oy, sorry makaon ako. Sabihin na kami ni Papa mo, makaon. Pero, ako man maunang mag-retire. Magkaturog. Pagal lang lola. Wala, can you imagine, 4 o'clock? Siyempre, maasikaso ka na, you have to set the table, ano bang breakfast. So, ilalagay mo na dyan, pati yung mga medicine and the milk and everything. So yan, pag masikaso ka kang plan, sugabo, so mga iligon mo so for laundry. So, can you imagine Tabi, Sir Bert, yan as early as 4, 5, 6, tapos nga breakfast 6:30. Kung bibilangon mo yan, pirang oras yan. Pag abot kay alas 7, kung alimbawa, nag-work ka pa nga yan, you still go out, na kung mabakal ka pa nga yung grocery or something na kaipuan sa harong, bandang alas 7, sabi ko, sorry, wala na akong energy. Low bat na. Ano na po implementar naman po sa arong Miss Pita? So, 8 to 5. Mapun magtrabaho sa alas 8. Yan. Dahil pamahawan ka. Maski gusto ko, pero syempre, of Or course, 6 di ba? to 6. Yan, di ba, Sir Bert, you have to prepare sa aga, mariparo ka kang gabo, sa mga, sa mga aki mo, sa mga makuha mo. So parang, sugabos baga, in my case, kasi retired na ako, ako sa harong, pigihiling ko din sugabos. So by the time na maalas 7 na, gari, hindi ko na kaya at my age, na maski gusto ko pa, na magstay late, not unless I drink coffee, alas 6, pero diba din ako mangiturog. So, kaya totoo Tabi yan, Sir Bert. Kasi, kanaro ko yan, ang mga ina, dahil man yan naghahagad na nga nining, kapalit. Sabi tabaga, or simpleng bayan. appreciation lang, di ba? Tara man ka ba, tama na, sige na kami na bahala, digi. Pagalo ka na, inom ng gatas, gatas mo, hot milk for you. Kaya Miss Uy. Pita, ba, maghapon ng trabaho, so nagpasaway ka pa. Imbis na. Diba, so Si ina, Managadang stress din na. Diba ko ang sulukdo kang kaldero, tarapok na. May nabasa So, pa yan. akong article, Miss Pita, Oo. nagsasabi po, ang emotional appreciation da po sa laog kang harong, dako lang factor sa mental well-being kan sarong ina. Kapag pag naaraman po nindang appreciated sinda, gari mas nagagaan da an sa indang emotional stress. That's very true, Tabi, Sir Bert. Siyempre, pag-arog kaya na pag di na-appreciate ang magurang sa
in spite na niyaon dyan sa maghapon. Bagkakatako lang baga kasi we don't just call them nga, ay housewife yan. Sa araw pigtatawan lang yan ng sweldo para mapagalon yan. So data na dagdagan kung ano mapag-abot sa araw ko sa mga aking or your husband nagtatrabaho, nasa luwas, pag-abot ni pagal na yan, i-appreciate tabi, di ba, Sir Bert? Gana po kitang nagpadara si Sir Alvin Uy. Uy, Entry na. number 1. Good day po sa Endong Dua. Happy Mother's Day, Mama ko in heaven. Thank you, Sir Yan. Alvin. So, igwa na kitang texter na number 1. Si Sir Alvin. Mamay i-raffle ta po iyan. Thank you. Bago Salamat matapos po. ang sa tuyang programa. Oo. Magana ki-cash through GCash. Yan. At saka tama yun, Sir Bert. Diba? Mas gusto ko kaya ang mga ina, mas gusto nila yung quality time. Ano, di ba, Sir Bert? So may hapot po ako. Sa imo ko na po inapot, Ma'am Pita. Ano po itong simpleng bagay na dakulang simpleng bagay pero dakulang kahulugan para sa sarong ina? Sabi ko nga, di ba, I always say this. Kasi kita baga, ako, I like in my case. So, pag-reparo ko gabos. So, pagkaon kang gabos and everything. So, ma-appreciate kong maray na kung oy ma, this is for you. Oy, kanatu ko na digdimaon din sa pagkaon mo, din sa coffee. Sa kuya, tabi Sir Bert, ako lang na bagay na yan. Maanon lang ako, gari, mababaw lang ang kaligayahan ko. At saka tabi sa ropay ni Sir Bert na, pag nagluluwas kami like yung aki ko, diba, si Paula o si Luan, o si Jella, si Uwe, pag nagluluwas kami nang nagda-drive, so, gari ka-relax, sige lang istoryahan kami niyaon dyan. Sige lang urulukan mi na maski pag may nahiling kami sa tinampo na kung na sige lang urulok mi. Nakulaw ng kaugbahan yan sa kuya, sa ma'am. Mababaw lang Tabi Sir Bertan sa kuyang kaligayahan. So, okay na yon. So, Simple yun being lang. together, Opo. banding habang nasa auto, Yan. o irestoryahan. Ayan. So, napaka-importante po itong pakikinig. Yan. Sa At saka yung pinapitasabi. respeto. Yan. Saka yung respeto sa magurang. Yan. Yung respeto, at saka yung nagdadangog, tatong pagrespeto. Magdangog po kami mga aki. Oo. Ano po ito? Pagrespeto. Yan. At saka yung, alam mo, pigtataraman mo mga aki mo or even your grandchildren, na pagpigtataraman, pero pag nagsimbag, so di man, kay puwan na lang ka ng boses mo sa magurang mo pag nagsisimbag ka, okay, mas magaling ka ngayon, pero no need for you na mag-alangkaw ng boses mo, gari ka na nagsusuriyaw, at saka yung facial expression, hindi dapat ganun. Kasi if that is the case, gari show of arrogance and disrespect. Diba, Sir Bert? Yan, oo. Yan. Good afternoon po, digdi from Brandon Perez of Ligao. Good afternoon daw po, Miss Yan, Pita. number 2 na yan Thank natin. you, Sir Brandon. Mabalos, Wala pa maray na siyang hapon. greetings sa Mother's Day. Dapat may greetings pong kaiba. Ayan. Para ka-intra po sa raffle. Maray na Ayan. hapon. So, ito nga po sabi ni Miss Pita, pagrespeto, pigi-expect man ka mga ina. Opo. Ano ba, pag simpleng pagsimbag ki po at opo, ano? Ay, Or sabi diba last pagpigsugo. time mo ba, di ba, yung po and opo. Pag So, day sinugo. yung pagsugong ka, oy, apunin mo sa aki mo ngayon, ay, Maria, ano? Mapunin mo, Angela, sus ko man si Ma, ano? Arang kayo, marauto baga pag nagugardig respeto, ano? Ano na naman? Iapon mo pa sa nangyayang ko sa bago. Narong ka yan. So, respeto din po ang gusto kan sa tuyo po mga ina. Nakakagaan sa feeling. Yan, tama. Tapos mga ina tabag ayan. Kaya talagang tawan taki respeto. Oh. Tapos ito nga sabi pong pagtabang sa harong. Ay, sus. Mahiling ng dakulo ng labahan. Ay, mahabay na paglaba. Ako na. Ako na mamalaba. Tanayling, no. Halimbawa, narakbot ng yakang ina, aso mga lalaban, tapig titipo na, mahiling kang aki, ma, ako na kayan. Pay nga lang, ako na, kaya ko na yan. Ay, salamat. Ay, salamat. Pwede na magluto. Ayo, ano. Actually, diretso pa ang trabaho kang ina. Ayan. Ano? Ako lang Ayan. natabang. Kumisan po ang mga sa tuyo po mga ina, dahil lang nagpariribok, pero ito palang pagal naman. Sus ko, Ano, ito pala, so pagod na. pagkaagbot kang lalabahan, di na nga ni nakakatin. Katindog, Di na di magulog naka-straight supian. ang likod. Ayan. Ano pa tabi, Sir Bert? Ayan. Sabi tabag, gusto tatang magdangog. Mm-mm. Ano, di ka pa nga ni tara tapos magtaram. Iyon, naharam ko na yan. Bay na ulit-ulit ka na ngayon. Tinaram mo na baga ngaya yan. Mataram ka na naman. Arami na yan. So, igubagang mga taong araw kaya, ano?
So, imbes na thank you, ma, opo, nadangog ko na. Dapat it should be like that. Ayan. Yep. Sige po. Paano kita pwede magpasalamat kay nanay na warang gastos? Ayan. Ano Ayan. daw, ano? Pwede pong mag-ibok isurat. Kung nasusupog po kitang itaram, pwede ta po isurat, tapos iwalat ta duman sa kung saan siya ngayon nagtutukaw, o iwalat ta kung saan pwede niyang mabuksan sa surat. Mahiling niya. Pwede Ayan. man ikaag po sa ref. Ayan. So, halimbawa May ngayon, magnetic baga sa ref. Pwede ka ayan, po. pagdudukot sa ref. O yan. Mga simple yun lang. So, pag Tabi. celebrate po ka Mother's Day, di na magparaisip kang gastos ko. Ano na lang igwa ka? Not unless igwa ka na. Sobra, na gusto nag-prepare. mo. May oo. mga aki din po nagtitipo, nagigilid kikwarta para may pang Mother's Surprise Day. kung ngayon kayo mamaya sa Mother's Day. Tipunan ko ngayon sa balon ko. Nagsiset aside akong buro 20. O, di ba? Yan. Yan. Mangaya, itirita ka, ta Mother's Day baga ngayon. Dagdagan mo na lang ining tigtipon ko. Pero ngayon natipon mo, 50. 50 pesos. 50 pesos. Pwede na yun. Madagdag si Ay, Diyos Mother. ko. Oo. Ayan, pwede po yan. Oh, Gumawa pwede na ng yan. simpleng sulat o message. Saka sabi ta nga ni, spend time. Maglaan ng oras para sa ano yan, sa inyong mga magurang, not only to your mom, for magayon bagayan if you have time sa family mo. Kaya lang baga, tabi Sir Bert, kadakulang baga kang iba na, syempre, iba na nga pigaano. Pero yung Busy. kahit simpleng ano lang, send a message, pwede ka mag-video call, tayo na bagayan, very easy na ngunyan. Unlike before, na madyang ka pa sa Matelco, ma-travel ka pang harayuon, na ma-schedule ka kang mag-long distance, pero ngunyan, taigwa na ini yung sa tuyang social media na high-tech na bagang ngunyan, di ba Sir Bert? Yeah, naihiling sa mga Real time na pigibo. pigasabi ninda. Ayan, real time. Diba? Naku, anong sa oras. Ayan. Kahit baga po, maalat ka kit 2 weeks. Tingnan One mo na, month. God. Lalo na kung arayo ka digdi sa Ligaspi. Oh, alimbawa kami kito sa Libon, mapaligaspi ka patamalong distance ka sana Isus Mariosep. Tapos Paringan kung ni kito, surat. baratong pa mas. Yan. Alat ko Handay pa na. kayo to. Pinagpararuluwas sa mga tao ngunyan. Jesus Naabutan mo man. pa ito mispitang sugari. 25 centimos ang pamasahe. Baya. Mas naindot pa ako sa imo. Bako nga ni 25. Oh, iya. Siguro G's. Jeez. Ayan. Ayan, okay. So, another po, pwede po ka mo magtabang sa gawaing mga bahay o trabaho sa arom. Ayan. Kamu na magsamod. Dahil nandito pagparapasamodon buda pa sige doon ang Ayun, mga nanay mapagalo. nito makulog sa likod. Makulugan na baga pag nagbe-bend na ano, pag tapos ka na magsigid, masiring ka Oo. kapot-kapot mong Sa supi, ano, likod, aray, tapos maragtok, Yan. magtatanong, Tapos iskerak mapasaway ka man. pa. Yan. Oh, sarap patabi Sir Bert. So yung give her a hug. Oh, kugusom mo lamang. Tagari ano yan, magayon magang feeling na pag in-embrace ka, pag-hug ka. Ang sarap ng feeling. Tapos kumustahon. Pwede mo Yan. magkumusta sa nanay o kumusta mother. Ayan, tama Sir Bert. Ayan. Tapos habang yaon po siya, sa pagsabihan ta po kay appreciation. Ito ba nga po, salamat sa Ayan. pagluto kay ni, salamat sa pag-care sa muya. I-value natin na habang niya ang pansin Ang do mga presence. ina, mga magurang nindo. Ayan, may greetings po digdi ni Spita. Mhm. Hali po ini kay Jenny. Oh. Happy Mother's Day sa mama kong si Aling Rosa. Maski OFW siya dati, day mi na matian na pinabayaan niya kami. Ay, magayon ang tabi Ayan. Sir Bert. Ano? Nakaka-touch, ano? Opo. Tapos, difficile man talaga ito mispitang harayo sa Oo. pamilya para Ayan. lang may maipadara ka. Oo. Gani nag-i-review yan duman habang nagpipig-alagaan sa Ay, iba, sus. ano? Saka yung ano baga, ang magurang, ganun, grabe ang paghaadit kaan. Lalo nga pag may nabaritaan akong ano, like aragunyan sa ano baga, sa Iran, araw Oo, kaya, sa Middle East. Israel. Araw kaya na sa mga nangyayari, grabe ang paghaadit kang magurang. So i-assure ta ba na tama na araw kaya na, okay lang po kami digdi. Takong dai Diyos ko, mga magurang. Ayan, igwa man tabi digdi Sir Bert, may sarapang mensahe naman halini kay Carlo. Sabi niya, ma, pasensya na kung minsan nagiging pasaway ako. Salamat sa daing sawang pag-intindi. Ayan, Sus Mariosep. Dahil na magparapasaway. Lalo na baga Yan. mispita pag alimbawa, senior citizen ang ina, baka ipa-retire ta naman sila sa pagparapasaway ta ano.
Ayan, kung maruluwas ka mo, magpaaram. Tangina, mapaaram maluwas nga ko. Anong oras ka mauli? Uli tulos. Day pa gani, nagkakali, uli tulos. Di Di pa nga nakaluwas magpara. sa room. Maluwas yan alas 6. Anong oras ka mabalik? Alas 9 niya, nadigdi. Day pa gani, nagkakali sa room. Uli na tulos. Ay, Jesus. Ayan, another message po. Para, halin naman po ini kay May. Para sa nanay ko na single mom, ika ang superhero ng buhay namin. Yan. Saludo tayo sa lahat ng mga single moms. Ayo, ano yan, malaking ano yan, parakpakan sa mga single mom. Parakpakan. Ay, Mas grabe ang doble ang sakripisyo. Sir Bert, mahirap po ang... yan, doble sakripisyo kan Doble. mga single mom. Yan, grabe ang kung anong apod ka yan, so bakot-bakot na ano, can you imagine na siya na so nagtitindog na ina, siya pa nagtitindog na ama. Kaya kamo mga aki kung guwa yan, mga single mom, di magparapasaway, mag-ano, pagpipapay-eskwela ka mo, mag-adal kitultul. Yan, magtabang, di magpara saway sa ina. Yan. Iba man itong mga nag-aanap kay single mom. Ano, iba man ito ni Spita. Ano no? Ikaw mga naghahanap. Gusto ko ngay single mom. Natadaw. Iba man garo ito. Ano? Single mom. Ayan. Iba man. Logets ako, no? Nagbapiring. Maluyaw ang pick-up ko. Makasupog ako. Sa ano kasi yan, Miss Pita, sa TikTok. Ano yan? Ayan nga, gusto ko ngay single mom. Talaga. Isus Mariosep. Isus. O, ikaw pa din dito, Sir Bert. May haliman ni Kiron. O, bako man nga kami mayaman, pero pipano may mangki pagmamahal. O, yung magayon, ano? Yan, simple lang ang buhay. Pero sa loob kang family, padaba. So, magpinadaradabaan ang pinaka-importante. Ang mga aki baga, Miss Pita, gari din nila ma-accept na warang kwarta ang magurang ninda, ano? Ayo. Kasi ang magurang din, gigibo ang kabus para Isus ko. may pambakal, may pagkaon, ang pamilya. Grabe ang pigsasakripisyo kan mga magurang para lang maka-eskwela, may balon. Kuminsan kaya so gabos sa nagagari gusto impabakal para ini. Uni so aki ko, wala nga akong kwarta ma-affiliation kay pon nga mga 60 to 100,000. Banong ko daw inigigibo. Ano daw nga digdiang pwede ko lamang isanla. Wala man pala na isasanla. Pero ikaw din po, speaking na araw ko, yan ang topic. Ikaw pala ng mga mothers, Miss Pita, itong sa mga aki bagang, sige mang kitao, pigparati po ninda, mas maray man palang giraray sa bangko ipagkaag. Taigo po akong kamidbid sa tiyaong ko po. Pigpara kaag niya sa butiki ko, may luminaog sa indang maabas. Ay, inubos. Nadara ito. Ay, susantissima. Sayang. Ayan. Pagbangko. Magbangko man po galing ka mo para sa rayon dyan sa mga pwede mag-ipon ko mga coins o mga extra so nido and then pag nagdakol lang. panuuna, i-deposito po mga galing nido sa bangko. Siya yung tabing bangko, Miss Pita. Kadakol kitang mga bangko digdi. Ayan. Dakol po kitang bangko digdi sa Legazpi and sa Albay, di ba, Sir Bert? Ayan. Hanapon tayo dyan, so alam ko ang interest rate. Yan. Ayan. Pwede bang ka maghapot-hapot kung sinang halangkaw ang Sige po, another message naman inihali kay Lisa po. Sige, ralaogan po ka message. Na-realize ko niya na may aki na ako kung paano kadipisil ang maging sarong ina. Yan. Grabe Grabe po. Hanggang day ka, wala ka dyan sa sitwasyon na iyan, day ka man makakataram na, ay, madali pala. Ito pala, dipisil, challenging. Sabi baga, Sir Bert, sige na, halata maging ina ka man kung ano ang mamamatian mo. Halata sana. Piga challenge. Kung minsan, may niya ko kaya, parang ngayon, simple yun. Halata, pag naging ina ka, nung mamamatian mo. Ayan. So, day po kamo, tagrabe po ngunya na, halimbawa, mga daraga pa kamo, day panindo arab kung ano, day nindo ng God pag-arugonan. Sa indo mga magurang, you wait until you become a mom yourself. Ayan. Ari man ni ay Sir Bert, ko digding sa rong kapangaran pa ni kapangaran kantugang ko. Ayan, kay mama ko na nasa probinsya. Ayan, may message siya. Miss na kita. Ayan. So di pisilo magatabi, Sir Bert, pag ang harayo sabi ta nga ni maray man nga ni ngunyan dahil sa social media madali kita makapag-communicate. Ayan. Ano po, may message po dito hali po ini kay Sir Clint. Oho. Ibakal ang parents or grandparents ng vitamins.
Lalo na sa memory para happy. Ayan. Iyo, tama po yan. Ipagkaldaan ng mga vitamins ang grandparents, lalo na daw sa memory. Siyempre, ang mga baka magka-dementia na yan. Ano pa yun? Yung Alzheimer's. memory, ayan. So, magayon ng tabi, Sir Bert, ang certain topic ko niya na hapon. Iyo po. So, magpadara na po kang mukan sa inyong mga mensahe. Dyan may raffle po kita sa tuyang topic dahil, Mother's Day. Para kay nanay, maliit na pasasalamat, malaking kahulugan. Mabalik po kita pagkatapos nin magkapirang pagirumdom. Ang tamang oras is 2:30. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na base at galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa Gabay sa Marhay na Paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakadangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano.
Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Wow! Para sa may katarata at mas malinaw na paningin, hanapin ang iBerry sa paborito ninyong putika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdig sa DZGB. Nagbabalik po ang Usapang Pamilya. Kamusta po ang satuyang hapon, mga tugang? Good vibes afternoon, Miss Pita. Yes, welcome back to our program, Sir Bert. Again, today is Thursday, May 7, and ngayon naman po kita digdi sa second half kan sa tuyong programang Usapang Pamilya, 2 to 3, every Mondays, Tuesdays, and Thursdays. And syempre po, kariban taman again sa satuyang technical department, dahil iba si Sir Chief Ramir Tanay and si Sir Jerome Nico Martinez with Vidcat College OJT CJ Morante. Ayan, Sir Bert, badali na ang Mother's Day. Anong regalo mo? Ayan. Napaisip ka tuloy. Happy Mother's Day po kay Ma'am Edna Morante, mama po ni Sir CJ Morante. Happy Mother's Day po, Ma'am Edna. As in, Happy Mother's Day po din kay Ma'am Nora Martinez. Ma'am Nora Martinez, Happy Mother's Day. Hali po kay Sir Jerome Nico Martinez. Ayan. Sa mama naman po ni Jenny, kay Maria Elena Balyaran, dyan po sa Santo Domingo. Ma'am Maria Elena Balyaran. Permida po ini nagdadangog. Happy Mother's Day po sa imo. Kay Ma'am Salome Leron naman. As in, Ma'am Adelina Marceliana sa Puro, Legazpi City. Happy Mother's Day po sa Indo. Ma'am Salome Leron and Ma'am Adelina Marceliana. Hali po kay Miss Sharamay. Yan. Happy Mother's Day mapalan kay Nora na is watching right now dyan sa Maroroy. Sa mga ano ko po, mga friends mga sa sister-in-laws Yan. ko. Happy Mother's Day din Yan. po. Happy Mother's Day, of course, kay Angela, kay Paula, kay Kate. Ayan. Happy kay Maris, Mother's Day po. kay Sabi po Marion. ni Ma'am Sanea Clado, Happy Mother's Day po kay Mamina po. Lagi nakikinig po sa inyo. Yan, Ayan, thank you. Mamina. Thank you po, Mamina, sa paghilot sa akin at pag-aalaga. Love ka po namin. Yan. Sir Bertie, po digding nagpadara si Sir Brandon Perez Carilla. May padara siya tabing mensahe ngunyan. Ang sabi niya, to my loving wife, advance Happy Mother's Day. Thank you for your unending and unconditional love you always giving me and to our 4 children. Oh, napaka-sweet naman So kasali siya dito sa raffle Opo. natin. Si po, Ayan. si Rochelle Luna. Narito, sabi niya, Happy Mother's Day po, Ma'am Fita Crackers. Ayan. Ma'am Fita with the F. Ma'am Pita po ini. Ma'am Pita, Happy Mother's Day daw po, sabi ni Miss Rochelle. Ayan, thank you. Igwa man digdi haliman tabi ini kay Sir Victor Apollo Bakay. Ang saya, good afternoon po, Ma'am Pita. Gusto kong mag-contribute tungkol sa topic nindo. Kaya late na ako nag-tune in. Pwede po maraman hapot. Salamat. Happy Mother's Day po. Ayan. Sisi po ito, Miss Pita. Kaya hali kay Sir Victor Apollo Sir Vic. Bakay. Ayan. Happy Mother's Day. Just maray na hapon po. Si Ma'am Jen Barameda ba? Or Happy Mother's Day din po, Ma'am Pita, and to your mother and wife, Sir Bert. Thank you po. Salamat. Bicol University is watching. Happy Mother's Day po. Sisi po nag-handle kayo ng account. Bicol University is watching. Ayan. Thank you. Thank you dyan sa mga Happy kabats. Mother's Day to all the mothers. You deserve our honor. Ayan. So magayon na ang topic tabagangon yan kasi sabi ta nga ni kanina, tabi Sir Bert na we will be celebrating Mother's Day this coming Sunday, May 10. So sabi ta nga ni kahapon tamanggilin sa tuya mga mothers na sindaba ilaw ng tahanan tahimik na bayani. And again today ang topic ta para kay nanay, maliit na pasasalamat, malaking kahulugan yan. Ayan. Diba, Today Sir po Bert? kitang usapang pamilya pag Sunday, kaya ining Thursday po sa tuya pong tatawan unra ang sa tuya pong mga ina. Yan. Dagdag mo tabi diyan haliman ni kay Din Salgado sa mga lahat na ina, Happy Mother's Day pati sa iyo Pita. Thank you. Ayan, ali from Din Salgado. And Happy Mother's Day din po, Ma'am Pita, of course. Yan, thank you. Thank you po sa pag-alaga sa muya digdi, sa pagdaraki kape,
asukar. Ang gari mother, ano? Kape, Gari, ano? asukar, tinapay. May dara ka po niya. Ay, ko kung niyang candy. Ay, Digdi, may dara na ako Ay, sa gaman bag ang ko. gad. Oo. Si Ma'am Pita pa ang paradara digdig ang kape, sugar. Para din yung mangituro habang nagre-report. Ano? Kaya Ayan. gari mother mi po siya digdi. Yan. Sabi po ni Miss Pura de Castrolita, Happy Mother's Day po sa lahat ng mama sa buong mundo. Yan, Sa thank you. our mother Lucia in heaven, thank you for watching over us. We miss you and we love you always. Sige po, i-add ta po. Magpadara po kayo kay mga Mother's Day greeting para kasabay po kamo sa raffle. Ira-raffle ta po mga 2:45 bago po kita matapos kan programa. Thank you also for listening and watching kay Mio Calleja. And also pala kay sina Boots Ranieses. Permi Hello man po. pala sina Happy Usapang Pamilya. Thank you, Happy Tabi. Usapang Sir Boots Pamilya. Ranieses. Ayan. Salamat po. Madali lang po kita mag 1 year po. Ano, Miss Pita? Oo. Kailan ba yun? Ngayon na June po. June. Madali na next month. Siyempre dapat pasabog po ang ano Ayan. takayan ano. Raffle. Ganda yung raffle natin. Po nagamatapos sa programa. Raffle po. Dako kitang pa-raffle. Pag nag-celebrate Pasasalamat. kita ng 1 year, ang Usapang Pamilya. Ayan. Ayan. Pero ngayon, Happy Mother's Day na kita. Ayan. Happy Mother's Day tayo. Ayan. Ano po ito kasi bago Miss Pita sa pigsasabi mong mag-trivia kita? Ayan, mga trivia kita, Tabi, Sir Bert. Ano, may mga kahaputan. Ay, kahaputan. Baka ano yung difícil. trivia? Sumadali Ayan. isa na po. Sumadali isa na ang simbag. Ano, Tabi, Sir Bert? Ayan. Ayan, may true trivia kita ngunyan, Tabi, Sir Bert. Ano? Wait lang. May trivia tayo. Ayan. O ni Tabi, Sir Bert, ha? Ang trivia natin. Or dapat ako garo maghapot? Ikaw mahapot. Ako dapat maghapot pa ano? Sige, Sige po, okay. ako po ang mahapot sa imo, Miss Pita. Question number 1. Mhm. Ano ang pinakakaraniwang simbag o sagot ng nanay kapag tinatanong kung ano ang gusto nilang regalo? Yan. Ang pinakamaray na simbang, basta kitang pamilya sama-sama. Wow. Tama? Tama, pwede. Ano regalo ko? Ayun na po Yan. ito. So, basta magkakasama-sama po kamo ni na Sir Dong. Ayan. Ayun managad, Miss Pita. Ano? Ayan. Ako naman, mapot sa imo, sige Tabi, po. Sir Bert. Ano ang madalas unang napapansin ng nanay kapag may problema ang anak? Aberdawo. Siguro po sa pag-ugali, sumukha, buda kilos. Ano, pwede? Ayan. Ang mother pa, gawo siya na aki ang piga-obserbaran. Manireparo. Narariparo yan. Lalo na pag day na nagkakaalo, gari rin nagkakao, nagkukulong na, tapos sa pandog, gari rayong permi, iyan mananggad. That's true. Kaya tumpak, sabi Sir Bert. Ayan. Sabi po ni Chad Belmonte, Happy Mother's Day sa mama ko. Salamat sa pag-alaga sa mo. Palagi mo tandaan, nandito lang kami. Anak mo ay mga makaibi man ang mga mensahe kayo. Thank you, Sir Chad Belmonte or Thank Chad you. Belmonte. Salamat po. Idagdag na po si Boss Chad. Ayan. Sige po, ano pa ang next question? Ayan, duwasan na. Uga ka pa yan. Tapos, ano baga, ano pa, yan baga Tabi, Sir Bert, narariparo tapag, yung mga aki na pag may problema araw kaya dali nagkakaalo. Ano pa ba yung May question naman po ako sa imo, Miss Pita, bilang sarong ina. Pagpagal ka na, ano ang indikasyon na pagal ka na? Ano rin ka napapagal? Dakulon, alimbawa, physically na napapagal ako kung dakulon na pagtatrabaho, tapos kung basta dakulon na pag-iasikaso, kung minsan di ko na nakakaya, gari, makulong ako sa kwarto, mahigda ako, gari ako nag-iiro, mataramnan, kumang na ano ka ma, sabi ko, mahigda ako, tapagalo na ako, di ko nakaya. Minsan, pagtataram ko talaga na I have to be honest also para aram ninda na sabi ko, sorry, pagal na ako, gari ka, pwedeng ka muna mag-asikaso dyan. Syempre, kung minsan ang mga aki baga na also nag-work, nag-eskwela, pero kung sabi ko, di ko na kaya, baka mag-breakdown ako manlugod, so mag-iri lang na dyan, di aasikasuhong pa. Kaya titaram ko sa'yo, sabi ko, sorry, mukhang I'm so tired, di ko na kaya, ka muna. So, gari po para sa mga ina, kung pagal ka mo, magpaingalo man. Ayan, paingalo. Sabi, kasi kung day na, baka dyan, bigla ka na lang luminagapak, problema ka pa kang pamilya, bako. Kaya, Tapos kung may namamatian, dapat magtaram. Magtaram. Harap kaya, sabi, man, ano ka? Sabi ko, makulog ang payo ko, tapos makulog ang alunan ko.
Mata niya ako, pag may namamatian ako, paranoid ako kung ano naisip ko. Pag nagkulog ang payo ko, sabi ko, Diyos ko, Lord, ini, diba ako may stroke na? Ayun, dakulo na akong si mama na naman niya, kung ano pag-iisip. Hindi ka man nagtutugon-tugon. Magatugon-tug, sorry mga aki, di man akong kwarta sa bangko. Para nagkulog sa bayo, Miss Pita. Nagutom pala. No. Ay, nalipasan pala kay gutom. Ay, Pero ito, Jesus. Miss Pita, bilang sarong ina din, na-experience mo na itong kakaunon mo na lang, isusubo mo na lang, itatao mo pa sa akin. Ay, ako dahil tabi, Sir Bert, naiiling ko yan na dapat gabos igwa. Dahil baling ako dahil halimbawa, may ulam, para lang, halimbawa, maski na egg. Pero nga, makaong kang bunay. 5. Tapos, tulo-tulo nga o nabaranga-banga. Ako dahil naman ako ata, dapat sindagabos. Halimbawa, si Agum sa iya. Tapos, yung mga akin, ako, maski dahil na. Sindagabos, akong pinakalast. Ako nag-sacrifice. Okay. So, paano kung nasiraman? Tapos siyempre masiram ka magluto. Deng nawala. Sige na. Kuha na nindo yan. Ako, iguana, basog na ako. Araw na sa na kaya. Ay ba? Sa indagabos yan. Tapos next question, Miss Pita, nasa crisis ba kita mo yan? Paano mo pigmamanage ang mga pag-asikaso sa arong mga gastuson na mga marahalon ngayon, ang mga barakalon, pati gasolina? Ayan, sabi ko magtripid kita ha. Alimbawa niya ako, ang ulam ta, 2 kilong karneng sinabawa. No? Pwede hanggang dyan na bangin na yan. O sinabawa, dakul lang yung pechay, dakulang patatas, dakulang sabaw, o hanggang dyan na bangin na yan. Hata, para na akong pambakal, o dapat masabutan nito, mahalo na. Ano ang pagtipid mo pong pigigibo po? Ano ba maluto sinabawan? Ano ang pagtitipid mo? Ano ba? Bawasan mo na kipitsa. O sa taas may mga tinanom na pichay, kuruanan nindo. Ay, pala nito ang pwede naman po iyan, Miss Pita. Magtanom. Ayan, may pichay. Oo. Magtanom sa harong po. Tapos mahili ako duman sa baba. Ay, kiri niya ako may yang sulubi-lubi. Ay, inutong ko ng kwaw to. Pwede na yung gulay. Yan. So, dako lang, kung igwaman lang po kamo, masingan ibaga sa paso, pwede man po magtanom po, Ayun, Miss sabi Pita. Sir Bert. Pati ang talbos ng kamote. Oy, kuha na duman ang talbos ng kamote. Diyan kaagad taning kamatis, sibuyas, may suwa, and tuna. O, di ba? So talong, ibabaw mo sa maluto, di ka na mapakalakaga. Dako lang tipid na yan. Yan. O, di ba? Shout out din po kay Ma'am Marlene Imperial na permit po sa Tuya Nagdadangog. Ayan. Of course, kay Ma'am Becky and Sir Tolitz Berango from Bakakay. Sabi ni Miss Rochelle Luna narito, Happy Mother's Day sa mother-in-law ko po dyan sa Bungabong, Kamalig, Albay. Ayan. Mama Telma, salamat sa pagpadaba sa sako asin sa imong mga apo. Ingat po. Permi, Ma. Love you po. Ayan na, na si Ma'am Becky. Ma'am Becky. Pigalat ko yung message ni Ma'am Becky. Okay. Pahag po, Mama, ng mahigpit. Maski 50 years nang nawalay kasamo. Love you, Mama ko, Adela. Ayan, basahin ko naman again, ito yung message ni Sir Victor Apollo Bakay. Magayon po ang pag-celebrate ko Mother's Day dahil sa pagrumdum sa mga ina na nagsakripisyo magpadakula sa tuya. Aside from birthday ninda, igwa pa kitang chance mag-greet araw ka Mother's Day. Ang diit na bagay na pigtatao ta sa inda, whether it is time and material things, na-appreciate ninda iyan. Small actions na pigtatao ta sa inda, it would mean a lot to them. God bless to all the mothers. Mabuhay po ang mga ina. Ayan, magayon nun. Siyempre ito, Miss Pita. Nailista mo na si Victor Apollo Bakay. Ayan. Thank you for your message. Magayon nun. Sige po, i-raffle na po. Ikaw po kitang 17 entries. Ayan. Magpili ka po, Miss Pita. Ano ko po ini? Barolangado po ini. 1 to 17. Ano pala, Happy Mother's Day kay Teddy Tiansay. Ayan. Nag-greeting Mapili po. akong number. Teddy, isabay ta po ito si Teddy. Dayman, siya. Kamusta daw? Ayan. Okay. Pili ka po kay number from 1 to 17. 1 to 17. I choose 15. 15. Miss Rochelle, Ma'am Rochelle Luna narito. Ayan. Siya po sa nag-greet sa imo sa bagong Happy Mother's Day. So siya yung nanalo. Congratulations Pero po, po. sa greeting niya sa mother niya po. Happy Mother's Day sa mother-in-law ko po dyan sa Bungabong, Kamalig, Albay. Ayan. Mama Telma, salamat sa pagpadaba sa sako asin sa imong mga apo. Ingat po, Permi. Ma, love you po. Happy. Sige, Ma'am Rochelle, garo ini sa Roch
Ayan, sa Ma'am Roche, Roch. ano? Tama po, Ma'am Rochelle. Sa Roche Construction and Ayan, Lumber sa Daraga? Hapit na lang po. Okay. Tawan mo kaming sarong kilong pako. Hello sa mga Gonzaga family. Sabi po ni Pura de Castro, sa lahat ng mga second mom sa school po. Ayan, sa Mm-hmm. mga teachers po siguro po. Sa lahat po ng mga second mom sa school po, Happy Mother's Day too. Thank you for your guidance and care to your pupils and students. Thank you po, Ma'am Pura de Ayan. Castro Lica. Ayan. Ayan. Thank you. Mabalos po. Ayan. Maparam na kita tabi, Sir Bert. Ano? Ay, Ito po, ba? makaskasong po ang oras. So, Opo. Happy Mother's Day po sa Kabus. Ayan. Ayan. Baka igwa pa kita mga pahaboling ng greetings. Ma-check lang po kita, Miss Pita. Okay. Ayan. Of course, sa Kuya Ma'am pong Agum. Ayan. Happy Mother's Day to you, Ma'am. Ayan. Happy Mother's Day also kay Alet, sa kay Reyna, so sa kuya mga friends. Ayan. Ayan. As in sa Kuya pong mga in-laws. Mga kakiwanis, Happy Mother's ka-BCBP. Day. Ayan. Ayan. Okay. Sabi po ni Rochelle Luna narito, nagdadangog po talaga siya. Opo, salamat ayo. Siya po sa Roche Construction and Supply. Ayan. Happy Mother's Day. Ayan. Thank you, congratulations. Thank you and Salamat Happy po Mother's sa mga Day. naghinanyog po sa Satuya ngayon na hapon, nag-participate po sa Satuya pong pa-contest. Congratulations, Rochelle Luna narito. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay, ako po si Pita. Kay bata man po sa Technical Department si Sir Chief Remir Tanay. As in si Sir Jerome Nico Martinez, pati po ang Satuya pong Cat College OJT CJ Morante. Ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa. Tutok lang po sa DZGB as inabanghan ng masunod na programa. Salamat po. Mabuhay and thank you. God bless everyone. Sa indong nadango ang programang Usapang Pamilya. Abang